ko dito. Ito yung may ano, di ba? Yung may latik ito. Isa nito. Tsaka isa nito. Kamuting kahoy po to. Tsaka isa nito. Sa kamuting kahoy. Ayan. Magkano may kamuting kahoy? 35 lahat. Ako galing mag-walking at ayan, makabili ako ng suman. Ayan, may suman ako nabili. Kainin natin. Kainin natin mamaya yung suman na nabili ko. Parang namiss ko kumain itong ganitong suman. Kainin natin. Guys, babalatan na natin yung suman. O, balatan na natin ang suman. Ayan, balatan na natin. Ang dami niyang ano, ang dami niyang dahon. O, ang dami niyang dahon. Makalat. Makalat ang suman. Ayan. Makalat ang suman. Ayan. Ayan guys. Tapos, lalagyan natin ng, ano ba yun? Lalagyan natin itong latik niya. May latik siya. Ayan. Matapon, hinay-hinay. At yun guys, ilalagay na natin yung, ayan, lagay na natin yung latik sa ibabaw ng suman. Ayan. Namiss ko talaga to. Sige, maya na yung iba kasi may isa pa lang nabalatan ko. Ayan, so. Ayan. That's it guys. Ayan, kain na tayo ng suman at titernuhan natin ng kape. Ayan. Suman at kape. Ayan. Kape na tayo guys. Ang sarap ng kape. Wow, ang sarap ng kape. Kape na tayo guys. Ayan na. Diba? Ito na. Tikman na natin ang suman. Ayan. Ayan o, suman. Ang sarap. Lasang-lasang latik. Ang sarap. Ang sarap nito guys. Namis ko talaga itong ganitong suman. Ang sarap niya. Kain tayo guys. O yan. Bigla akong natakam dito. So sabi ko, tapos ko mag-walking, bibili talaga ako nitong suman na to. At ayan nga. Nagtagumpay naman ako, nakabili ako ng suman. At sobrang sarap. Ang sarap. Kain tayo guys. Sarap. Ang sarap talaga. Gabi. Nandun yung lasa ng latik, tapos yung lasa ng malagkit. Kasi wala siyang asukal, di ba? Parang asin lang siya. Tapos nasasawsaw mo sa latik. Sobrang yummy. Tapos papartneran mo ng kape. Wow. Ayan o, partneran ng kape. Ay, sarap. Grabe sarap. Wow, sarap talaga. Sarap. Napakasarap. Try nyo. Na umaga. Yan. Tapos kape, ang sarap. Yun lang guys. Thank you for watching. Good morning.